Okay. Silog mo tabi ko. Ayan, good morning, good morning, good morning. Start na tayo sa ano, babae project dito kay Palawan, Miss Palawan. Siyempre maraming salamat sa mga nanood dun sa ano, sa upload ko dun sa paggawa nung tatayo namin kay Joel yung ano, poste dito sa gitna. Saan pa ko nalis? Hindi pa yun. Bulugan mo sa suwi. Hulog ko. Nawatakan sa ito. Nawa ko na ikli ko lang. No! Gawan mo na sa kuha. Bari na ito mo boy. Ano ko mo? Yung motor? Sabi ko ano sa dapat nga kung sinasmoke sir. Na binigyan mo. Oo. Ay, nag-ano na kayo? Nag-usap na kayo? Pumunta na ng Kamali. Binigyan na ng 5. Pero ko si 8,000. Sabi na hapon dito ako. Ako pupunta ako dyan ng hapon. Binigay na. Ganda kasi. Ganda ko kasi. Yung mga test drive daw, binayaran na nga. 25. Buwan ko? Hermano, marami na. Hermano ko po.
Ang bali ano, sinusukat ni Kajuel at ilalagay namin dito. Takip.
Ang po at panoorin nyo na lang po yung mga vlog namin dito. Maraming salamat po sa suporta nyo sa bawat channel, kanya-kanyang channel namin. Kaya Kuya Gatcho, kaya Utol Pula. Maganda ng tingnan nung napatag na siya. Ito yung binuhusan namin nung nakaraan. Ganda nga. Ito siyang takpan. Nasunod ito naman. Panlas na tong poste. Panlas sa poste. Ayan si Paking. Yo! Umoy! Paking. Si Paking. Wibis na ngayon, no? Wibis na ngayon? Wibis. Bukas Biyernes. Last day. Last day ko na bukas. Last day na bukas, Biyernes. Linggo sa kanya. Salamin. Salamin, salamin, salamin. Hatok ng panahon. Doon. Punta sa 26. Tulak mo. Sige pa. Sige. Sige. Hup. Nagtaya ako sa hapon, nasa mo kaman ko. Luto ko na sa lutuan. Ay, rayo. Nakada eh. Ano mo naman hapon, nakataya ako. Tapos na agad. Maybe 14, maybe. Maybe 15 lang. Katulad ka.
Ayan, at nakasimbol na nga namin ni Kuya Joel yung ano, yung poste dito sa gitna, sa harap. Yan. Yan. At nag-prepare na rin si Utol itong gagamitin na pambuhos. Yan. Kernota. Po muli, maraming salamat sa lahat. At tapos na nga maglagay ng forma. Mamaya bubuhusan. Silipin natin. At break time tayo muna bago magbuhos. Siyempre maraming salamat sa nanood ng mga vlog ko nung kahapon. Vlog namin lahat. At ayun, okay naman yung upload. At pinanood talaga. At sana maan na rin yun ni Utol kasi paunti-unti matapos niya rin yung bahay na yun kasi akin si ata akin si dapat makalipat na sila kasi may titira na din sa natitirahan na nilang bahay. Kasi pula may pinuntahan. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Ganda nga. Siyempre yun. Bye bye. I love you all.